If you want a natural way to make your skin look better and feel smoother, give your skin a brighter look. Rice and flaxseed to maintain the skin elasticity and reduce the appearance of sign of aging. Skincare routine essential. Higit sa lahat, habang nadadagdagan ng edad, nababawasan ang collagen sa ating kutis. At dito sa ating gagawin, perfect para sa collagen, para sa balat. 1 tablespoon of flaxseed and 1 tablespoon of rice. At dito nga po, lulutuin natin to ng saglit lamang para mas lumabas ang tamang texture nito. 100 ml water. Dahil sa kombinasyon na ating gagawin, napaka-perfect nito lalo na yung benefits na dala. At hayaan lang natin to ng 3 to 5 minutes. Pagkatapos nga natin tong maluto, heto na po ang itsura niya. Hayaan muna natin tong lumamig bago natin kuwain. Sa texture pa lang nito, mala jelly ang datingan dahil sa katas ng flaxseed kasama na rin ng rice natin. Pagkalamig nga nito, kinuha ko na rin at idinerekta kong isinalin dito mismo sa pinakanet natin. Dahil kukuhain ko yung katas nito o yung texture niyang mala jelly. Dito nga napakaganda na rin talaga ng benefits na dala ng flaxseed at yung rice. Mano-mano nga lang sa pagpipiga para makuha natin yung jelly niya. Perfect skin routine at gamitin makakatulong lalo sa mga palatandaan ng pagtanda ng balat natin. Marami siyang benefits lalo sa balat at napakaganda ng dala nito. At dito nga po, naglagay ako ng 1 teaspoon ng almond oil na pinoprotektahan ng balat, panatilihin ang hydration lalo na rin sa appearance ng ating wrinkles. Dahil ang almond oil, mayaman na rin to sa fatty acid na tumutulong magbigay excellent moisture lalo sa balat na maiiwasan ang prevent lalo sa dry skin. At ang katangiang dala ng flaxseed, mayaman ito sa vitamin E. Rejuvenating na rin to para sa ating mga balat. Sa lahat, binabago nito ang changes ng iyong skin lalo sa texture at tone. Radiant skin, lalo na bagay lalo pag nagkakaedad ang ating balat. In-apply ko nga ito sa aking balat at dahan-dahan i-massage. Circular motion for 5 minutes. 10 to 15 minutes at linisan na rin natin, hugasan ng maligamgam na tubig. Repeat 3 times a week for wrinkle-free skin. Perfect skin glow, natural skincare. Thanks for watching guys. Bye!